Magandang umaga sa inyong lahat. Ang inyong maulat ngayong araw ay walang iba kundi si Dion Advincula. Ang ulat ko ngayon ay napaka-importante kaya magsibangon kayo at makinig sa aking ulat. Si Jose Corazon de Jesus ay isang napakahusay na makata. Siya ay pinanganak noong Nobyembre 22, 1894. Siya ay namatay noong Mayo 26, 1932. Kilala siya sa sagisag panulat na Huseng Batute at sa palayaw na Pipito. Ang kaniyang mga magulang ay sina Vicente de Jesus at Susana Cruz. Ipinanganak siya sa Santa Cruz, Manila noong bata pa siya. Nabanggit ko kanina na isa siyang makata. Bukod pa doon, siya ay tinaguri ang pinakanangungunang makata sa panahon ng kolonyalismong Amerikano. Mas kilala siya bilang makata ng pag-ibig o makata ng puso. Ang mga tula niya ay tungkol sa pagpapahayag ng pagnanasa ng mga Pilipino na maging malaya sa panahon ng pananakop ng Estados Unidos sa Pilipinas. Ang pinakakilalang tula niya ay ang isang punong kahoy, pero hindi natin ito tatalakayin. Tatalakayin ko ngayon ay dalawang tula ni Jose Corazon de Jesus na pinamagatang Pag-ibig at Pakikiligma. Simulan natin sa tulang pag-ibig kung saan babasahin ko ang bawat talata na may eksplanasyon. Isang aklat na mabuti ang isinusulat, luha. Kaya't wala kang mabasa kahit isamang talata. Kinabisa at inisip mo lang ating pagkabata. Tumanda ka't nagkauban, hindi mo pa maunawa. Gaya ng huling taludtod, hindi ko rin maunawa kung ano ang ibig sabihin ng saknong nung binasa ko ito. Pero pagkatapos basahin paulit-ulit, makikita nyo na ang saknong ay may emosyon ng kalungkutan o paghihinagpis. Sa unang dalawang taludtod ng saknong ay makikita mo na ang emosyon ng taong nagsusulat ay malungkot dahil sa salitang luha. Sa kasunod na mga taludtod, napapaiwatig ng saknong na mahirap maintindihan ang pag-ibig. Ang pag-ibig, isipin mo. Pag-inisip, nasa puso. Pag-pinuso, nasa isip. Kaya't hindi mo makuro. Lapitan mo ng matagal ang pagsuyo. Naglalak. Dayuan mo at kailungkot. Nananagoy ang pagsuyo. Na ipapakita sa unang dalawang taludtod ng pag-ibig kung isa puso ay hindi na kailangang isipin pa. Dahil kung iisipin natin, sinusunod natin ang ating puso. Sa huling mga taludtod na ipapakita ng pagmamahal kung matagal na, naglalaho. Pero kung hindi ka magmahal at layuan mo ito, ikaw ay magiging malungkot. Sa madaling salita, kung matagal ka nang nasa relasyon, ang pag-ibig nyo ay unti-unting naglalaho. Pero kung wala kang karelasyon, napakalungkot mo. Ang pag-ibig na dakilay aayaw ng matagalan. Parang lintik kung gumuhit sa pisngi ng kadiliman. Ang halik na ubos tindi, minsan lamang sa halikan. At ang ilog kung bamaha, tandaan mo't minsan lamang. Sa unang dalawang taludtod na ipapakita na kung ang pag-ibig ay dakila o pagiging tapat sa isa't isa, ay hindi magtatagal dahil nalalaman ng bawat isa ang depekto sa kanilang minamahal. Kung baga, sa panahon natin, tinatawag itong speed lang. Sa huling mga taludtod, kinukumpara ang halik sa ilog na bumabaha bilang minsan lang mangyari. Kung baga, ito ay nangyayari lang sa tamang panahon, sabi pa ni Lorna Nidor. Ang pag-ibig
Kapag duwag ay payapat walang agos, walang talon, walang baha, walang luha, walang lunos. Ang pag-ibig na matapang ay puso ang inaanod, pati dangal, yamat dunong, nalulunod sa pag-irog. Naipapakita sa saknong na may dalawang uri ng pag-ibig, ang duwag at matapang. Sa pag-ibig na duwag, ito ang mga umiibig lamang at walang ginagawang iba o mas kilala natin na one-sided love. Sila ang mga takot sumubok sa pag-ibig. Ang pag-ibig naman na matapang, ang mga nagmamahal na parang wala nang bukas. Sila ang mga risk takers na hindi takot kung ano ang maaaring mawala sa kanila sa ngalan ng pag-ibig. Ang pag-ibig na bukupay, nakikinig pa sa aral. Tandang di pa umiibig, nakikita pa ang ilaw. Ngunit kapag nag-alab na't pati mundo'y nalimutan. Yan, ganyan ang pag-ibig, damdamin at puso lamang. Naipapakita rito na bago umibig ang tao, ay nakikinig pa ang mga tao sa payo ng mga nakakatanda at mga aral na itinuro sa kanila. Kung ang tao naman ay sumubok sa pag-ibig, ay parang nag-iba ang ugali dahil ang sinusunod lang ang sigaw ng puso at damdamin. Kapag ikaw ay umuurong, sukunat sa panganib, ay talagang maliwanag at buo ang iyong isip. Takot pa ang pag-ibig mo, hindi ka pa umiibig. Pag umibig, pati hukay ay aariin mong langit. Naipapakita sa saknong na kahit sa pinakamapanganib sitwasyon, ay makakalimutan mo ang pag-ibig. Yang mga taong duwag na ang puso'y mahihina, umibig man ay ano pa, di pag-ibig kundi awa. Kailangan sa pag-ibig ay hirap at mga luha, at ang duwag ay malayong sa pag-ibig dumakila. Naipapakita rito na ang mga duwag kung sumubok mang umibig ay hindi ito pag-ibig kundi awa. Isipin nyo na lang na may makarelasyon nyo na minahal ka lang dahil naawa siya ng gustong gusto mo siya. At baka masaktan yung damdamin mo kung i-reject ka. Ganun, nakita mo na walang patutunguhan ang pag-ibig. Dahil duwag ang taong iparamdam kung ano ang nararamdaman niya. Ang pag-ibig ay may mata. Ang pag-ibig ay di bulag. Ang marunong na umibig, bawat sugat ay bulaklak. Ang pag-ibig ay masakim at aayaw sa kakabyak. O wala na kahit ano, o bigay mo ng lahat. Naipapakita sa saknong na kung ang tao ay marunong ng umibig, ay kaya nang tiisin ang paghihirap. Sabi pa sa ikalawang taludtod na bawat sugat ay bulaklak. Kaya kung umibig pa man ang tao, ay patuloy itong iibig kahit anong pagsubok pa ang ihagis mo. Ako'y hindi makasulat at ang nanay nakabantay. Asahan mo, katoto ko, hindi ka pa minamahal. Ngunit kapag sumulat na sa ibabaw man ng hukay, minamahal ka na niya nang higit pa kaysa buhay. Ang pagkakaintindi ko sa saknong ay ang popular na kasabihang, "You only know what's important when it's gone." Ang ibig sabihin nito ay kung magkasama kayo, ay hindi ka pa mahal ng buo ng kasama mo dahil may iba pang isinisikasong bagay. Pero kung umabot sa puntong wala ka na, ay dun ka na mamahaling tunay. Kayo mga kabataang pag-ibig ang ninanais, kayo'y mga paro-paro sa ilawan lumiligid. Kapag kayo'y umibig na, hahamakin ang panganib at ang mga pakpak niyo'y masusunog sa pag-ibig. Ang ibig sabihin ng saknong ay tayong mga kabataan na gustong subukan ang pag-ibig ay dapat maganda dahil ito'y di lamang masaya, kundi masakit din. Ngayon na natapos ko na ang buong tula, ay ibabahagi ko ang kabuoang eksplanasyon ng tula. Ang unang naiisip ng tao tungkol sa pag-ibig ay kasiyahan.
Pero, ang pag-ibig ay nagdudulot ng iba-ibang negatibong emosyon, kabilang na ang lungkot, pagkalito at pagkabigo. Ang tulang pag-ibig ay nagpapakita na ang pag-ibig ay nangangailangan ng responsibilidad, ng nangangailangan ng mataas na pasensya. Ang koneksyon nito sa pananakop ng mga Kastila ay ang pagmamahal ng mga Pilipino sa bayan. Ang pagmamahal sa bayan na nagdulot ng kasawian at kalungkutan sa marami. Ang sunod nating tatalakayin ay ang tulang pakikidigma. Huwag kang uurong lalalim ang sugat, ngunit naubos na ang dugong tatagas. Ang sugat man naman kung bukat-bukadkad, tila humihingang bibig ng bulaklak. Ang aking pagkakaintindi sa saknong ay kung may nasimulan kang bagay, ay huwag ka nang uurong pa, dahil masasayang ang simulan mo at patuloy mong maaalala at pagsisisihan ang inyong ginawa. Walang bagay ditong hindi natitiis. Paglagi ng apdo ang iyong sinisid. Ang pait na ito'y nagiging matamis, kumakaraniwan sa may ditang bibig. Naipapakita sa saknong na sa panahon natin ngayon ay ang mga problemang ikinahaharap natin ay natitiis. Kahit gaano pa kahirap ay nalalagpasan natin at kung ito'y mawala na ay nakakaginhawa tayo ng tunay. Kung ikaw ay natalo o kaya'y nadapa, magbangon kang muli saka makidigma. At lalong mabuti ang mukhang may gatla ng lahat ng iyong tinitiis na taga. Ang ibig sabihin ng saknong ay huwag kang susuko kahit makailang subok ka ng natalo. Mas magandang matalo ka ng marami kasi mas madami kang natututunan at nalalaman mo kung ano ang mga pagkakamali mo. Huwag mong naisin ang maging bulak ka. Yan ay maputing dudumi pagdaka. Habang ikaw'y bato sa isang kalsada, ang pison at gulong, kaibigan mo na. Ikinukumpara ang tao sa saknong bilang bulak at bato. Naipapakita rito na kung bulak ang tao, ay madali itong dudumi dahil sa kalsada ang daming dumadaan. At itong mga dumadaan ay isinisimbolo bilang mga pagsubok sa ating buhay. Kung ang tao naman ay bato, ay kahit mga sasakyan ay dumaan, tayo ay buo pa rin. Ikaw ay makidigma sa laot ng buhay at walang bayaning nasindak sa laban. Kung saan ka lalong mayong kahinaan, doon mo dukutin ang iyong tagumpay. Ang ibig sabihin ng saknong ay sa buhay natin, dapat ay maging handa tayong harapin ang mga pagsubok na nakahanda para sa atin. Ang ating mga kahinaan ay dapat natin harapin para makuha natin ang tagumpay na ating hinanais. Ngayon na natapos ko na ang buong tula, ay ibabahagi ko ang kabuoang eksplanasyon ng tula. Hindi maiiwasang mabigo ang tao sa kanilang araw-araw na buhay, pero dapat hindi susuko upang matalo ang kahinaan na hinaharap mo. Ang tulang pagkikidigma ay nagpapakita na hindi sa lahat ng pagkakataon na kukuha mo kaagad ang gusto mo, kaya huwag mo nang susuko. Ang koneksyon nito sa pananakop ng mga Kastila ay ang pagkikipaglaban ng mga Pilipino para sa bayan. Ngayon ay titingnan natin ang koneksyon ng dalawang tula. Ang unang tula at ang pangalawang tula ay may katumbas na eksplanasyon kung pagsamahin. Ang pag-ibig ng mga Pilipino sa bayan ang tumutungo sa atin sa pagkikidigma para sa ating bayan. Maraming salamat sa pagsubaybay sa aking ulat. At dito nagtatapos ang aking ulat. Maraming salamat po.